Geneva Cruz, pinawian daw ng US visa dahil di kumukuha ng working permit pag nagsa-show sa Amerika. Wanted, Regine Velasco. Sex na sila sa kanilang table kung saan kasama pa naman ni Lloyd ang kanyang ama't ina. Patawag lang tayo sa akin kung hindi kayo handa sa biruan. Ever since alam may kayo ganyan-ganyan. Eh, ba't ka pa pumunta tapos mapipikon ka? Anong gusto mong palakasin? Ano yung fact na artist din siya? Ikaw ang OOA, papasanin niya ako. Ay, kasi siya. Pwede na kita talaga ang pagkatawag pagkasing tayo, di ba? Hindi na makagilap si Lloyd para hinga ng pahayag tungkol sa nasabing issue. Lokohan, sexy star Dana Garcel versus manager Coco Sim. Ang niya na wala akong ginagawang movie for her, so parang naka-freeze na rin naman ako, so sanay na ako. Humabang ako naman sa video film. Sabi ni Rocket. Kasi wala akong work. Diba? Hindi naman siguro masama kung gagawa ako na kung may mga nakukuha akong ibang racket. Sa Bugan, salpukang Sunny Parsons versus Marikina Barangay Captain Benjamin Cruz. Sinasabing may kinalaman sa politika ang... Anniversary. Okay. I got confused talaga. Why? So, yung offense na ikaw sa akin kung Tagalog. Sinanong ko talaga, di ba boy? Murder boy ko. Tapos at least sinawag na Mia, so ngayon at least alam na natin. That's right, she's a producer. She produces films. What? A lot of these films. Like, itong... Ba't di ba Galinda kasi? Mabait yan eh. Nakatrabaho ko rin na ilang beses sa game and all. Sana maayos nila because she's a nice girl and she's really well educated. Asa ito rin kaso ni Lloyd umali, sana yung maayos din. Eh kasi naman parents naman niya na-offend, no? Oo. I'm sorry, baka magalit naman sa akin yung sing-along master yun, pero kinakampihan ko si Lloyd for the sake of the parents. Hindi, meron talaga mga jokes nila na babagay. Importanteng sensitive ka rin kasi kung saan talaga. Hindi naman ang joke. Siguro ko si Lloyd din at Mercado, what's the big deal? But nandun ang mom and dad niya. Tama. Okay. Okay? O yun. Alright.